Pagkukumpiska sa mga ambulant fish vendor mas pinaigting sa Mangaldan Public Market. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 4.7 IFM Report. Operasyon ng pagkukumpiska sa mga fish ambulant vendor piniigting para sa kaayusan ng public market dito sa Mangaldan. Tuwing madaling araw ay nagsasagawa umano ng surprise inspection hanggang hapon ang Market Division, katuwang ang Public Order and Safety Office o POSO, sa mga fish vendor na nagtitinda sa gilid ng palengke at wala sa itinalagang fish section. Ayon sa mga otoridad, marami pa rin nagtitinda sa kanilang mga garong sa labas ng palengke na nagdudulot ng pagsisikip at hindi maayos na daloy ng mga mamimili. Ayon kay Birina, isang lehitimo nagtitinda ng isda sa loob ng palengke, malaking tulong sa kanilang maigpit na pagpapatupad ng pagbabawal sa mga ambulant vendor. Mahina ang binta, halos wala nang pumapasok dito. Tapos yung mga yan, hindi naman taga rito. Taga Sampab yan, taga Dagupan. Kaya pag maraming nagtitinda dyan sa labas, halos wala nang pumapasok na bumibili dito sa amin. Mahina talaga. Anya, naapektuhan ang kanilang kita dahil nasasalubong na ng mga nagtitinda sa labas sa mga mamimili bago pa man makapasok sa pamilihan. Samantala, sinabi ni OIC Market Supervisor Pedrito Rivera na patuloy nilang pinaiigting ang pagpapatupad ng ordinansa kung saan may kaakibat na kaukulang multa mula 1,000 pesos at o pagkakakulong ng hindi higit sa 5 araw hanggang 2,500 pesos at o makulong ng hindi higit sa 30 araw o pareho, depende sa maging pasya ng hukuman. Dagdag pa ni Rivera, maaari namang magkaroon ng legal na pwesto ang mga vendor sa fish section sa pamamagitan ng pagbabayad ng 10 pesos na market ticket kada araw. Ayon naman kay Loreto Carvajal, miyembro ng task force na katuwang ng Market Division at Poso Mangaldan, unti-unti nang nababawasan ng bilang ng mga lumalabag sa ordinansa mula nang ipatupad ang mas mahigpit na operasyon laban sa mga iligal na nagtitinda ng isda. Sa panig naman ni Gerardo de Guzman Idia, Poso Chief ng Mangaldan, sinabi nitong kapansin-pansin ang pagbuti ng pagsusunod ng mga vendor sa ordinansa. Anya, ang halaga ng mga nakukumpiskang paninda ay maaaring umabot sa humigit kumulang 5,000 pesos. Maaari naman itong matubos ng may-ari matapos magbayad ng redemption fee na mula 100 pesos hanggang 300 pesos. Depende sa uri at dami ng produktong nakumpiska. So far naman na ma'am, hindi na rin sila bumabalik. Kumbaga, yung mga nakikita natin dyan na ambulant vendors ngayon ay hindi nila alam na bawal pala yung magtinda rito. Kumbaga bago sila sa lugar na sa bayan ng Mangaldan. Kasama mo mula rito sa Mangaldan, ako si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.